Ayun po, meron na naman tayong na-receive na Aeon 612 GBL. Ang problema naman po nito ay halos hindi sila nagkakalayo dun sa nauna nating chinek na kapag uminit na ay namamatay. Ito naman po, kahit na mainit na siya, hindi siya namamatay yung kanyang power. Ang nangyayari ho sa kanya kapag itinodo po yung volume, doon po siya magsha-shut off. Ngayon, titinano natin kung ano yung condition ng amplifier nito at kung ano ang dahilan na bakit siya nagsha-shut off kapag nilakasan yung volume. Yun po yung ating aalamin. Ito na ang kanyang module. Kamukha lang po ito nung nauna nating chinek na nagpalit po tayo ng silicone rubber. I-check ko natin yung condition ng silicone rubber. Ipinakita ko din po sa video ngayon yung characteristics ng amplifier na to, na kapag uminit na siya at naabot yung pinaka threshold ng temperature noong IC na yon, yung amplifier, doon na po siya mag-shut off. Tapos tsaka lang siya mag-on ulit kapag lumamig na. Ang may-ari po kasi nito ay iisa lang. Actually, ang dinanaya rito ay dalawa. Hindi ko na kasi chinek itong isang to kasi wala naman siyang complaint na namamatay. Ang sabi lang sa akin, yung isa daw dyan sa dalawa ay pagka uminit na, nag-auto off at saka on. Ngayon, pinag-compare ko yung dalawa, yun nga, na find out ko, yung isa talagang nag-auto off siya at on pag uminit na. Pero yung isa ay hindi ko na chinek kasi hindi naman siya nag-auto off at saka on. Kaya ang ginawa ko, hindi ko na chinek. Natanggal na natin yung tornilyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Okay. Ito na po yung power supply. At nandito na rin po yung amplifier. Oops. Ayun. Kamukhang kamukha talaga ito nung nauna na chinek natin. Siguro ito na yung pinaka-cost nito. Pakita ko po sa inyo, no? Kung napanood nyo yung unang video natin. Ito po, kung makikita nyo, ay tumigas na talaga siya. Ayan guys, oh. Ang tigas. Unlike dito sa isa, ayan malambot siya, no? Ito yung normal. Okay po ito. Ang hindi ho normal ay yung isa. Kung mapapansin nyo po, ayan, malutong na siya. At saka nagpupulbos na. Possible po, ito rin yung cost nito. Kaya nagkaganon siya. Yun talaga yung nauna, lumambot na ho talaga ito kahit papano ay mayroon pa rin, may natira pa rin. Kaya siguro kapag running siya, tapos malakas yung volume, iinit pa rin. So yung heat transfer, hindi maita-transfer ng maayos dito sa heatsink at naiipon dito sa IC. Ito po yung pinaka power amp IC nya. Parehas lang po yan yung part number ng dalawang yan. At saka ito, yung ginamit na silicone rubber, halos parehas lang po yan. Ngayon, ang gagawin ko rito is papalitan ko ito. Papalitan na rin ho natin to. Tapos dito, lilinisin ko lang po muna to. Pero kung may pamalit kayo guys, no, na IC, yung ganito, suggestion ko, palitan nyo na rin. Ayan po yung kanyang part number. Hindi ko lang alam kung nakikita nyo. Wala ho kasi akong monitor ngayon. Ito yung kanyang part number. At yung isa ay ganoon din po yan. Dalawa po ang ginamit na amplifier dito. Yung IC. Isa dyan sa woofer, isa sa tweeter. Tingnan natin dito. Ito yung sa low frequency at ito naman yung sa high frequency. So ang sa low frequency ay ito, yung sira yung kanyang silicone rubber. So ibig sabihin, umiinit talaga to yung IC na to. Kasi ang dinadrive niya is woofer. Unlike dito sa isa, ang dinadrive lang po nito ay tweeter. Gamitan ko ng alcohol na lang para punasan, no, yung ibabaw. Ito po ang ating silicone rubber. Ito talagang makapal to guys. Dito ko siya ilalagay. Hahatiin ko na lang pa sa gitna. Tapos lalagay natin dito. Ayan. Actually dito na natin lalagay yan. Okay. Tapos yung isa dito rin. Ayan. Tapos yung kanina, saan ba yun? Yung sobra ito. Ilalagay natin dito. Reinforcement na lang yan. Para dito naman po. Ang gawin nyo po, iangat nyo lang ito ng konti. Ayan. Kagaya dun sa ginawa natin dun sa nauna. Iangat nyo lang ng konti. Para paglapat niya ay nakadikit talaga dito sa pinaka silicone rubber. Tama naman nasa gitna po. Kailangan nakagitnang gitna po yan. Dito naman yung tornilyuhan. Nakikita nyo naman po.
Ito. Tsaka to. Doon tatama na yan. Tapos itong isa. Dito. Tapos to dito sa gilid. So, naka ano po tayo, naka-align. Ayun guys, oh. Kung makikita nyo po, ayun. Talagang ipit na siya po. Ayan, oh. Lalagyan na natin ito ng rugby para kahit anumang vibration ay hindi siya bibitaw. Kung bago ka pa lang po sa channel na to ay maraming salamat po sa pagbisita. Paki-subscribe na lang po ang ating channel at huwag niyo pong kalimutan i-click yung notification bell icon para lagi po tayong updated sa ating mga videong gagawin. Doon po sa aking mga subscriber, followers, maraming salamat po sa inyong suporta. Kung meron po kayong mga katanungan, suggestion, ay i-comment nyo lang po at atin po itong titingnan. Sa followers ko po sa FB, maraming salamat po sa inyong lahat. Dito po sa YouTube ay comment lang ang inyong magagawa. Kung may kailangan ho kayong isend ng mga picture, technically, sa mga setup, ay doon po tayo magkikita sa Facebook page. Pwede ho kayong mag-send ng picture or video para po mas ma-clarify natin technically ang inyong concern. Ayun guys, kabit na natin. Patutunugin ko lang to. Ayan. Kung napapansin nyo, meron ditong selector switch para sa volts 220 at saka 110. Ang ginagawa ko rito ay tinatakpan ko na po yan kasi dito ay 220 naman. For safety, kailangan na natin takpan na yan kasi hindi malayong may gumalaw dyan. Kahit anong amplifier makita nyo na ganyang selector switch, takpan nyo na po ng tape kagad para hindi na siya magalaw. Ayan, so gumagana naman na siya. Yung ano na lang po ito, testing na lang. Hindi ho tayo pwedeng mag-test dito ng lakasan kasi baka may natutulog po.